Ay, naka-record pala. Nil. Sinaktan na akong kay. Sinaktan to. Oo. Pinandit, sir ka to. Alam mo ito. Makaset ko. Pinandit. Sinaktan na ako. Makaset ko yata. Ay, Ito, pinandit pag set. okay. Alam mo kayo player. Wah, alalo rin yung default. Nagtutar na kami, masagot. Yung mga kamay. Nakita ko ang kaset mo na. Record naman. Hi Jerry, siguro po ikaw. Yapla lang.
foundation. Malang kami. Tama lang yun, para nakakapag-relax. Hindi ka ba nagsasawa kay Kuya Jin? Ah, kay Kuya Jin, hindi ka nagsasawa. Hindi na pa rin sa live. Kuya Jin, kung nasaan ka man. Makita ka na, makita ka. Hugutin mo muna yan. Hindi ko po binalaw. Pinagbita ka bigla eh. Kiniplay na pa. I saw the whole event. It was not your fault. It is your sabi mo.
pang converge ganyan, patay sindi. Sino? Ang converge sa amin. Alis hindi. Ito. Oo, mag-off siya mga 30 seconds to 1 minute. Eh, ang dami kong ina-upload. Pag nag-upload ako, eh ang bagal ng upload ko yung tagal kasi malalaki yung files. Siyempre, pag naputol, back to zero. Hindi mo na re-reset, no? Panay na ilaw, no? Ay, panay na Try lang mag-restart Lagi pen. naka-on, pero nag-reset ako kanina. Feeling ko may ginagawa. may ano. Mag-double speed key pa pin eh. Ha? Mag-double speed key pa pin. Ilang speed mo? Mag-test ka. Kanina, nung nag-test ako sa cellphone, sa 15 lang. 15! Ah, 1.5 ka diba? 1.5 yung monthly mo? wa. O, daw mag 200 ka. 200? Yeah. Yan ako man mirrors 200 Mbps. Daw mag 200 kasi nag-double na kami speed. Oh? Yes! Mag-test ka po ito. Para Ano report yung ka. mga 35 kami? Ha? 35 Mbps. Kay Bat, naglagyan ko kanitang nakalimutan ko retang lupas cylinder. Nangaskar kita. Retang, wala mo kaila. Retang cylinder Okay. ng Cisco. Ay, Ah! PTSI. Okay. Mesh. Mesh. Wow. Pag may kanyang 100. Daw 100 yung dapat kaya. Ang minimum dapat 100 yung. Mag 200 na dapat yan. Check nga po ito. Ano yung problema ko? Dahil hindi yan, madidisconnect yan. At ba nang bumili ako ng ticket site ka? Ay, ako balo. Box lang yan ang ticket ko. Sige, send ka ulit yan ako. Patunan ka. Para gawa ang ticket. Pagdating na yung ticket yung ka. Kaya ako balo nung natin lang gagawang kaya kami. Kasi regularly eh. As in, ma-disconnect yung mga 30 seconds. Walang mag-start yung modem. Oo. Para alis na kayo tayo. Report tayo. Sabi ko, siguro tilang gagawang kayo. Napun pa actually 2 days na. 2 days. Okay, but after 5 o'clock, okay na eh. So sabi ko, bakit yung gagawin? Baka 5 o'clock. Kasi pag siya morning, talagang dasindi. Sige, sige. Report tayo. Hi, vlog. Save kitod. Nakapilano ka? Wow. Concept ko yun. Bakit yung partner mo? Alay birthday. Ah, Nasa libre niya. Ni Oliver, nasa ka man. naman live Kanton yun eh. ka. Huwag kang kanton ng kanton. Hindi naman live eh. Hindi ba live? Ayaw, Hindi ako. recording. Pilihan nila kanyang Jiret ang kanyang super moves. Na Jay. Pilihan mo lang rin ang kanyang super moves kanyan. Set tayo. Nakaset na ka? Neil, nakaset ka? Narayin mo na namin to. Ano kayo nakaset? Basta natin yung ano, si JD tsaka si John. Sino? Ay, si JD tsaka si Elena. Kasi na? Ako po. Yung dalawa. Malabanik ko yung dalawa na yan. Finish na ako. Oh, shucks. Walang sorry. Hindi nakarating yung ano ko? News. Papadala na lang daw. Ano on?
Imi-mail na lang daw. Tapos tayo? Kaya piniplace ko. Tara na. Sige. Hindi